sulot mga kadimo. Mag-part 2 din mino sa kuan katong translate nga mga kanta, translate song kanta ba mo. So, part 2 mi, distract yapon, distract. Ang title kay Gugmang Giyatay. Yatay-atay. Gugmang. Yatay-atay. Gugmang. Mana mga kadimo, so start na mi. Translate ha. So karon na ni bago kay Bisaya, Tagalog, English, Chinese, Korean. Iyan. So start na ta kadimo, start. Kung ikaw masayo, paminaw mo. Kung ikaw may malaman, saka tingin mo. If you want, you know, listen carefully. Kusinggaw surando guru. Kung pananglit, kung sakaling, If you are, kung sigaw, yung tiran mo. keep it up. Singing shoes, mga panumpa, mga panalig. You trust condom. Kinsiken to'y o pagsalig ko at tiwala sa'yo. I am trust you. Sing korechiwa. Kung galing, galit kang mubiya. Kung sakaling, bigla kang umalis. If you are, go away. Kung kurhunda, susuki. Di ko kapugngan ang hulog ng mga luha. Di ko mapigilan tibok ng aking pulo. Pulo. I never hold your tears go down. Korea. Ay ikaw akong himaya. Kay ikaw aking prinsesa. Cause you are my princess. Kensiga korikuwa. Hindi sakto bitaw ko ba yan? Kurikuwa, princess ang kurikuwa tol. Andumun ko matagkarunog unya. Dalangin ko balang hapon at araw. Balang hapon at araw. I save the world tomorrow and today. Singkitungga koriku. Ikaw lang ituyuta akong pinangga. Ikaw langit sa kalupa aking palangga. Mahal. Mahal. King mahal. You are my heaven and land. I love you forever. Ooh. Kuchara, kamitsu. Kamito ko. Kamito na? Kamito ka naman nang Papel muna. Unya, nihabol ang kangiti. Sakaling mabot yung madilim. the darkness is run away. Suba, kochira, suminday. Ngagi duyugan sa ulan.
Saka tinugtugan ng uwang. And the rain go away. Rain go away. When kore ke ke. When kore ke ke. When kore ke ke. Ug sa kalit lang nahanaw. Sa bigla nang nawalay. And the landslide is go on. Go on landslide. Si dos coche merera. Ang bidlisiw sa adlaw. Ang papasalamat balang araw. The blessing is always blessing. Dito Surabaya. Surambaw ko na. O kahayag sa imong panagway. Ang liwanag ng mukha mo. The sunrise on your face. Kahadyo sa buku rambeng. Nga naulipon sa gugmang giyatay. Katawa sa. Sad na? Katawa sa! Ano ba? Ano man ba yan? Sad na. Wala lagi. Banga sa nabi yan. Pagkakuan. Nalipin sa pagmahal na putang inatay. I under the love of fucking bullshit. Ooh. Nasigon sa kung kugugong. Day paminawa kabos kong gugma. Aking nini, sana'y dinggin mo. Kahit mahirapan lang ang aking pagmamahal sa'yo. Oh baby, you listen me. My love is small but terrible. Wachi Nga kanimo akong igasa, dili ko man mahatag ang tanang bandi. Nasa'yo ang lahat. Hindi ko man may bibigay ang lahat ng timanan dito sa mundo. Hindi ko man ibibigay ang lahat ng timanan dito sa mundo. I will never give you all my gold and silver in the world. Pero kumande kurukuto apan enday lautaw. Okay, Boberts. Ayun na nini laut nga sky. Hey baby, hey you. Ooh. Pansin ko sensyo. Sensyo. Naot mo nga naulipon sa gugmang giyatay. Oh, saka hinalipin yung pagmamahal ko. Oh, I will hold my love under the love of bullshit. Ooh. hinaut suba katof tren. Oh. Oh, oh. So, mga nung kadimo, no? So, nanay part 2 sa mo kwan ng translate challenge na sa meron. So,
Pero wala na si Korean. Korean. Tutol Brian. Korean. Oh. So, wala mga ito kanina, no? So, salamat sa pagtanaw, support ninyo. God bless and keep safe sa subscribe sa among YouTube channel Demo Biners. Salamat mga kadimo. So, mga ito kuya. Mga ito, okay na to. Okay, salamat mga kadimo. Bye-bye. Bye-bye. Oh, ikaw to. Bye-bye.